Ito yung walang jowa, di ba? Ikaw yun, di ba? Ano nang mangyayari kung walang jowa? Ha? Bakit ka magbuot? Kasi kung pinakita mo, ayaw mo mag-reply. Ayaw Bakit? Yung may jowa ba dyan, nalilipay ba yan? Ha? Bakit? Pag nagka-jowa ka, nandyan ba yung kalipay tanan? mo mag-reply. Kung jowa ka, tas ayaw mo mag-reply. Huwag ka magbuot kung hindi ako mag-reply. Natulungan ako sa mga babae. Iniila nila ako. Nahingita sila ng mga kwartahan. Kaya ako wala akong kwarta. Bahala sila dyan kung maguna sila chat sa akin. Hindi ako mananagad sa kanila, oy. Pukpukin kita ng kalderong hayop ka eh. Ano ako, no? Igo ako ma. Kit babae ka, basig nagtuo kang hindi kita patulan dyan. Oh? Huwag ka magbuot. Kinabuhi ko to. Mo, ha? Nami, ha? Gih. Wala ako, no? Suntukin ko bagang mo eh, ha? Oh? Langas lang ka diha, ha? Suntukin ko na kay bagang mo. Walang ganon. Ha? Alam mo mga babae karon, nangingita ng mga kwartahan? Yung mga kwartahan? Ako wala akong kwarta. Ano, mag-chat sila sa akin. Alam mo ba yung mga babae na yan? Di po nila mag-chat. Ini-stalk muna nila yung mga Facebook. Kung kwartahan ka ba, kung may motor ka ba, kung may sakyanan ka ba, kung nindot ba yung balay mo. Pag wala, buti nga yung profile ko direct. Nagpo-post ako ng mga motor-motor kahit hindi akin, yung mga balay. O, pinupost ko para makailan ako mga babae. Alam mo kaya ako hindi na nagre-reply sa mga babae na yan. Alam ko kasi na mga kwarta na yung apas. Ha? Kabalo ba ka? Utro, masiguro kang bayana ka. Magbuot-buot ka sa akin dyan. Huwag ka magbuot. O, takong ka karon. Usap mong tawag. Para kang nananaginip na kasi. Tarantado ka. Na. Ano gusto mo? Ha? Baka nagtuo ka na mahalo ko sa'yo. Kahit babae ka, hindi kita paluin dyan. Gusto mo paluin kita? Okay lang, makabayad ako ng tag 5 mil lang tadlo. Oh? Sinug-sungog makudire. Kayo nang kuhan. Najuwa. Buti nga kayo, may uyab kayo dyan. Ang kulit ng utak mo, yung utak mo may ubo. Walang ganon. Na makakajowa ka, tas hindi ka nagre... Kamo, mga bayana mo, naglangas naman kamo. Walang ganon. Kung gusto mong magkajowa, mag-reply ka. Yun, ha? Ulul. Mga kwarta mo gipangita is mga lalaki. Kung dili mo mga sus mo do. Pamaloon tamron. Tarantado ka. Ha? Pukpukin kita ng kalderong hayop ka eh. Pagungan ka rin. Oh, ngalang ka daw. Unda na. Ikaw mo daw. Aw, ano ba? Undang ba?